Kung sino ang ating winners for this year's Calesa Parade. Once again, on behalf of the Laoag City Government, sa lahat ng ating mga So, uwi po tayong lahat na may prizes. Palampakan naman po natin. Ayan. And syempre yung mga sakay din po, maraming salamat po for participating Pamulinawen Festival.